So, oh, hello! Ngayon, turun ko kayo mag basic rendering using Photoshop. 3D rendering using Photoshop. So, render natin yung mga 3D sculptures nyo from SculptGL kay to Photoshop. So, game. Pwede nyong gawin. Pwede nyong i-drag sa Photoshop nyo. Tapos, yan. Pili kayo ng size. Gawa kayo. Gawin ko siguro sabihin natin pang Instagram. So, gawin ko 600 by 600. Tapos, 72 lang. Square aspect lang. Okay? So, sabihin nyo lang. So, ayan. Okay? So, naka 3D setting kayo. Pag hindi kayo naka 3D setting, ganito, pwede nyo click to, mag 3D kayo. Okay? So, first of all, so yan, pakita nyo naka-drag na. So, turuan ko muna kayo ng basic. Iulitin ko lang ulit sa inyo. Most of you siguro alam na to, pero ulitin ko lang sa inyo yung preference. Okay? So, punta kayong uh, preferences kapag naka kayo dito sa Photoshop. Tapos, pag, pag tawag dun pag Windows, ito makikita nyo. Dito ata yung preferences sa edit. Tama ba? Sa edit. Okay. So, preferences. Hanapin nyo yung 3D. Again, preferences. Click nyo. Pag nagpunta kayo general, for example, preferences, general. Ito, hanapin nyo lang yung 3D. 3D. Tapos, ito yung magiging setting nyo dyan. So, kung meron kayong video card, okay, so, taasan nyo, i-100 nyo para mas ma-utilize. Okay? Tapos, dito naman, eto, kung mabagal yung computer nyo, yung shadow quality, gawin nyo lang very low, low, medium, high, very high. Okay? So, gawin nyo lang very low. So, gawin nyo, mas maganda to, unti-unti nyo -unti timplahin from lowest setting rather than taas tapos tsaka kayo bababa. Okay? So, para din makita nyo kung gano'ng kaka-capable yung machine nyo. Okay? So, ako, nag-high na lang ako. Kaya naman mag-very high. Tapos, sa high, sa ray tracer nyo, high quality threshold, again, umpisahan nyo sa pinakamababa. Pero, ang downfall nyan, nagiging grainy. Nagkakalain sa giging grainy. Pero, again, kung mabagal yung computer nyo, di ba, huwag nyo munang taasan. So, ang sweet spot lagi is sa mga mababagal computer, 3. Okay? Tapos, 4. Pero, kung medyo capable, 5 naman. Pero, ako, if 4 ko lang. Para din, makita sa in mapakita sa inyo na mabilis yung rendering. Tapos, render tile size. Yan naman, oh. nakasulat naman yan sa ilalim. Eh. Nakasulat yan sa ilalim, sa description. Pag hinold nyo lang dyan. Okay? Yan, pili kayo dyan. So, pag small, pag mabagal computer nyo, mas unti-unti lang para hindi maghang. Pero pag kaya naman, di ba? Again, start small to start to, to larger. Okay? So, ito, huwag yun ang muna galawin. Okay lang muna yan. Pero pwede nyo babaan, yung diffuse texture limit para din mas bumilis. Basahin nyo na lang yung description. Okay? Ayun yung pinakaunang tip ko. So, kaya na ako dyan sa setting ko. Okay. So, drinag ko na yung 3D ko na object. So, nasa layers ako. Paano ko magagalaw yan? Hanapin ko lang tong 3D. So, kung di nyo mahanap, sa window lang yan, hanapin nyo yung 3D. Okay? Window 3D. So, game. So, para mas klaro yung background, lagyan ko ng background. So, lagyan ko ng medyo darker dito. Sabihin natin. Ayan. Yan. So, balik akong layer. Tandaan nyo, ah, lagi nyo click yung layer. Kasi baka pag click yung 3D nyo, wala yung 3D. Click nyo muna yung layer nyo na 3D. Tapos, punta 3D. So, ayan. May environment, scene, current view. Word itself, nakasulat naman yan. So, simulan natin sa environment. So, ito yung global ambient niya. Makikita nyo naman kung anong kulay. So, darker shade. Pwede nyo palitan ng kulay yan. To lighter to so kahit ano man gusto nyong kulay. Hayaan na muna natin yan. IBL, ito yung parang shadowing na mangyayari. Pwede kayong gumawa or pwede kayong mag-download, mag-replace. Bahala kayo dyan. So, for example, mag-new texture tayo. So, ayan, gagawa rin kayo mag-ano. Or pwede nyo i-edit. Edit texture, may lalabas. So, kung paano yung... Parang matcap din siya. 'di ba? So paano yung tama ng ilaw? Pwede niyo laruin. Pero for now, hindi ko na muna di-discuss 'yan. Basic rendering lang naman. So ayan na muna. So color na shadow niyo, 'di ba? Pwede niyo paglaruan din. Ay, nung IBL niyo, gusto ko sabihin gawing dahil blue yung ano ko, lugar ko. So pwede kong gawing blue. Mas magiging blue siya. Nakita nyo yung shadowing niya. Mamaya pa mag-work yung pag render nyo. Okay? So yan, pag laruan nyo lang. Pwede nyo yung, yung shadow. Diba? Laruin yung shadow dyan para makita nyo. Pero pag render nyo lang makikita yan. Ito yung render. Render tabi ng trash or 3D. Render 3D layer. Okay? Sample lang, lang natin. Mabilis. Hintayin natin. So, ayan. yung ambient color niya medyo bluish. So, okay. Tignan lang natin. So, again, depende render sa capability ng computer nyo. So, tignan natin. So, ayan. Medyo grainy dahil laka 4 lang ako kanina doon sa setting. Pero, acceptable naman siya. 100%. Ayan. So... Kasi masyado nang mataas dito, kaya nagpipixelate. Pero 100 lang, acceptable naman siya. So okay, next is, palit tayo ng 3D layer, okay, etong scene. Ay guys, paglaruan nyo, eto yung mga shadow. Pwede nyo palitan yung shadow. Gusto nyo gawing red yung shadow nyo. Whatever, ayun, na nagiging red. Tapos pwede nyo taasan yung opacity, babaan. Okay, para makita natin. Ayun, no, oh, red na yung shadow. So, pag na-render nyo yan, sample lang, lang natin na render ulit. Diba? Magiging red yung shadow nya. So, hindi ko alam kung bakit gagawin yung red yung shadow nyo. Baka kasi may ilaw kayo or meron kayong stage na may element na red. Diba? Gawin yung red. Okay, pero ayun lang. Pakita ko lang. So, ayan. Red na yung shadow nya. So, okay. 3D ulit. So, balik ko siguro ng black. Black yung shadow na gusto ko. Next is scene. So, sa scene, ito yung pinaka-scene. So, pag nasa scene kayo, magagalaw nyo. Ma-orbit nyo around. Scene nga siya eh. So, tapos, ito, orbit, 3D camera, ito, pan, ito, dolly. So, pag click nyo yan, Pan. So, ipapan yung camera. Panning. Tapos, pagdali, zoom in and zoom out. Zoom in. Ay, zoom out. Zoom in. So, dinadali nyo. Okay? So, orbit tayo ulit. Yan. Pwede rin yan dito. Ito. Kung ano yung focus nyo sa camera nyo. Paglaruan nyo yung 3D mode na yan. Hold nyo lang naman. Ayan. Eh, no? Nakasulat. Hold nyo lang dyan yung mouse. Nakasulat slide. Okay? So, ayan lang yan. So, again, sample natin yung slide. So, ayan. Tapos, orbit ko. Ayan yung camera. Okay. So, pag ganyan, okay mag-panic na parang okay, nawala na. Nawala na yung view ko. Nasira na. Naguluhan na ako. ba diba? Okay lang yan. Gawin nyo lang. I-click nyo lang tong current view. Double-click nyo. Ay, okay. Ay, itong default camera pala. Click nyo lang yung default camera. Again, nagulo na kayo. Sira na yung camera view nyo. Itong default camera, click nyo lang. Babalik siya doon. Okay? So, ayan. Huwag magpanik. Maraming ano yan. Wait. Tapos, pwede rin yan dito. Ayan o. Oh. Pwede rin yan dito sa view. Pwede rin kayo mag-default camera. Pwedeng bottom. Pwedeng back. yeah. Okay, wag magpanik. Tapos itong area na to, pwede nyo palitan yan. Pwede nyo ulit tanggalin. Pwede yung boto. Kayo bahala dyan. Kung anong gusto nyo yung view dyan. Okay, wag magpanik, guys. Okay. Yan. Okay na. Next is infinite light. Infinite light, ito yan, yung icon na yan. So, infinite light, syempre, pwede nyo laruin. So, pag-clinic nyo yan, yan, malalaro niyo yung ilaw. Okay, pwede rin kayo mag-add ng ilaw mamaya. Pakita ko sa inyo. Tapos, pwede niyo lakasan, pwede niyo hinaan dito sa properties. Kung wala kayong properties, windows lang yan. Ha. Ayun o, no, properties. Okay, yung pag ano, mga panels niyo windows lang lahat yan. Basahin niyo lang. Okay, so balik tayo ulit dito. Pwede rin naman, i-right click nyo. Yan, lalabas yung setup niya. Bahala kayo dyan kung gusto nyo soft yung shadow okay so kunyari sample na natin ilaw click ko ayusin ko papakita ko shadow pag sinoffin ko yan o oh, kailangan nyo i-render yan para mas makita nyo kung ano nangyari doon sa shadow again kapag nag render kayo ng soft shadow okay tandaan nyo medyo babagal ng bahagya din yung pag-render nyo. Depende yan sa pagka-softness niya. Okay? Bumabase yan sa softness niya. Pero since maliit lang naman yung artboard natin, mabilis siya mag-render. And capable yung computer ko, mabilis siya mag-render. Pero yan. So, yan. So, mas gumaganda yung shadow nyo doon sa sa preferences na kaninang tinuro ko sa 3D. Gaganda yan pag yung high quality threshold nyo, tinaasan nyo yung ray trace nyo. Okay, pati sa shadow quality, syempre, gaganda yan kapag vinery high nyo, ganun. Okay, pero ito, pinapakita ko kasi ito para sa mga mababagal yung computer din. Kasi pag mabilis computer nyo, madali nang mag-adjust talaga. Okay, so ayun lang. So, pwede kong malik, pwede kong taasan ulit. Pwede nyo rin palitan yung ilaw nyo. Kung, kung yung ilaw nyo is pink, for example. Ayan, magiging pink yung ilaw nyo. ba diba? Pwede nyo timplahin yung mood na mangyayari sa 3D rendering nyo. Okay, it's papalitan nyo na shadow. Yung kulay ng shadow, magiging pink siya kasi pink yung ilaw nyo. Mga ganun. So, okay. Lo Load. So, yan. Balik ulit pink na yung ilaw ko. So, again, ayoko ng pink. Balik ko muna sa puti. Okay. Ayan, pwedeng galawin. Pwede kayong mag-add ng shadow by clicking this light bulb sa icon na to. Yung light bulb. Clinic nyo. Pwedeng new point light, new spotlight, new infinite light. O, click ko tong sample spotlight. Yun. May spotlight ako dyan. Ayan no, spotlight lang siya. Ay, infinite light pala yung naklik ko, sorry. Hindi pala ganyan yung spotlight. New spotlight. So, ayan, may spotlight siya. Ganun din, may mga axis din yan. Pwede nyo galawin. X and Y axis. Yung mga red and blue. Pwede nyo iikot. Diba? Depende sa inyo. Kung paano nyo siya iikot. So, click yung spotlight. So, ayan. So, malalaro nyo yung spotlight nyo. So, render ko. Mabilis lang. Ayan, may spotlight ako dun. Diba? Nakikita nyo na. Masyado lang sunog. Pero, at least nakikita nyo ngayon yung effect. Okay. So, ayan, may spotlight. Sunog na sunog na siya dun pwede ko ayusin pero for this instance hindi na so delete ko yan ayoko na may spotlight next time na yan okay infinite light sa scene so sa scene sa properties nyo pala sa scene eto yan pag, ma pag mabagal yung computer nyo baka mahirapan kayo sa solid pero pwede kayong pumili dyan na iba't iba kung mabagal talaga yung computer nyo mag lighting only lang kayo Lighting only, pag ni-render niya yan, wala. Lighting lang talaga yung ano niya. Wala yung proper rendering. Okay? Kung gusto yung cartoon, flat, bahala kayo. So, mas mabagal ang computer. Pero syempre, mas bad quality yung lalabas. So, solid yung pinaka the best. Pero, flat, ayun yung closest na kahit pa okay, okay. Okay, so balik tayo. Itong OBJ mesh, well, ayan yung OBJ nyo. So, kung gusto nyo ikot dito, yung mismo, hindi yung camera yung ikot nyo, yung mismo OBJ. So, ayan, may ikot nyo. Hold nyo lang. So, sanay na kayo dapat dyan sa mga axeses na yan. Ganun lang din yan. So, pwede nyo iikot. So, ayan, ikot nyo lang. Diba? Gusto nyo ganyan. So, render natin, mabilis. yun, paglaruan nyo lang naman yung kung paano nyo i-rotate. Maganda kay Photoshop kasi eh, no, may bounding box. Mas medyo madali ng konti sa mga baguhan kesa puro orbit dito. Yan. ready dyan. Okay? So, ayun. So, history. sa na history ko? Alik ko muna. So, current view solid. So, yan. So, binalik ko lang ulit, ah. So, ikot-ikot ko. Okay. So, ayun na yung basic uh, pag-prepare ng renders nyo. So, pag-clinic nyo naman, di ba, itong OBJ mesh, lahat gagalawin niya. Pag marami kayong element ng OBJ nyo, basically, madami din yan. Pwede kayong maglagay pa ng iba't ibang element. Tuturo ko na lang sa inyo kung paano yun. Pero, for now, sa rendering lang tayo sa saving ng image. So ayan, pwede kayong pumili dito pag clinic nyo OB, sa baba ng OBJ mesh. Yung mismo model nyo. Pwede kayong pumili ng materials dito. Pwede kayong mag-download, pwede kayong gumawa. Mahirap gumawa, pero ito na muna pag tripan nyo. Kunyari, gusto nyo parang glass. So ayan, para siyang glass, di ba? Or ito. So pag ni-render niyo 'yan, mas tatagal siya, syempre may material siya. Eh. So, mas magiging parang glass siya. Okay, so hintayin natin ng konti para mag-render. Hindi hindi gagana yung ano nyo guys ha. Yung yung mga materials na yun basta-basta kapag naka-flat only kayo doon sa scene nyo, kailangan naka-solid kayo. Okay, so hintayin natin. Medyo matagal dahil marami siyang information na kinukuha. Pero, you get the picture. Ayan. Parang glass type na yung ginagawa niya. Pahintayin nyo lang mag-load. And, pwede nyo rin palitan mag, mga ano dyan, setting, kulay, whatever. Depende sa inyo. Okay? So, hindi ko alam kung gaano katagal. Wala nakasulat. So, render progress can be found below. Wala naman nakasulat na render progress. Pero escape ko na. Yan. So, glass type na siya. So, medyo ganyan na siya. Okay. So, yan. Pwede kayo pumili ng mga materials dyan. So, balik natin ulit sa dati. So, yan pa rin. So, okay. Ganun ka dali. Tapos, pag pumunta ulit kayo dito sa current view nyo, may mga camera settings dyan. Depth of field, yung pagka-blur ng object nyo, yung depth. Parang camera. Ayan No? May kita nyo naman. Parang camera lang yan. So, laruin nyo kung ano yung need nyo. Ayan yung perspective. Laruin nyo. Diba? Sa inyo yan. Kung paano nyo gagawin. So, photographic, ganyan lang siya, wala siyang perspective. Pag perspective, laruin nyo lang. So, okay. Last, i-render na natin. So, lagay ko sa gitna, default camera. So, ayusin ko ng konti yung lighting. Yan, gusto ko background. Ayoko na ng blue. Ito ko light na lang. So yan. I-render ko ngayon. Click yung player. Render. Hintayin ko mag-render. Okay, so medyo mahaba na rin yung video. Pero at least ngayon, ready na kayo mag ano, mag render ng 3D works nyo. Basic rendering ng 3D works nyo. Okay, so na-render ko na. Pwede nyo gawin 3D render document to file. Okay? Hindi gagana yon kapag hindi nakasave yung PS, yung Photoshop nyo. So, isave nyo muna yung Photoshop. Sample 3D layer. Sa desktop ko na lalagay. So, ngayon, 3D, render, 3D file. Tapos, eto 3D quality, kung ano lang yung nakikita nyo dyan, interactive OpenGL, ayun lang yung lalabas kung ano yung pagka-render nyo. Pag, okay, pag gusto nyo na talaga i-render ng high res ayan, final, pag draft, draft pa lang. Pero kung ano lang yung nakita ko para mabilis. Tapos yan, pili lang kayo ng folder kung saan nyo isi-save. Title nyo. Mga po cute. Okay, bahala. Tapos, ayan, JPEG. Okay, so render. Hi. Okay. So, nasa na yun? Ba cute? Ayan na. May rendering na ako nung gawa ko. Or i-render natin ulit. Pwede siya i-save as JPEG dito sa file. Ganun din. Pwede pa rin naman. Okay. So, pag nakita nyo, ang pangit ng rendering, di ba? Kasi nga, ano lang siya, OpenGL lang siya. Hindi siya katulad ng ray trace. Magsasample ako ng render ng ray trace after nito. So, file, save as, sample layer, jpeg. Bapokyut. So, okay, save ko. Then, pag nakita nyo. Ayan. So, yung kanina kasi, pag ni-render nyo, di ba, kung ano lang yung OpenGL nya. Pero pag save as JPEG, kung paano nyo ni-render, makikita naman yung, yung nirender, last rendering nyo. Okay? Lastly, pag final na talaga, kung kaya ng computer nyo, I-render nyo dito. Render document to file. Gawin nyo Raytrace final. Pero maglo-load yan. Ayan, may quality naman. Okay? Kayo na bahala maglaro kung anong quality yun. So, cancel. So, ayan na. Maraming salamat. So, next video na lang para sa next lesson. Okay? Ayan na yung 3D rendering nyo using Photoshop. Peace.